So guys, meron tayong dagdag. Ayan o. Dinagdagan po ni Sir. Ayun. Dito na po kayo sa Lolo Pinoy's Lechon de Cebu. Ayun. Pauwi na po kami pero duman muna kami sa Jollibee Balagtas din sa May Norte sa NLEX. So yun po no. What's up sa inyo mga katukmol? Yun no. Nag-aantay lang ako guys ng tawag ng ng OWA para sa bus pick-up namin. Kasi kanina tumawag ako sa reception. Kasama na daw yung pangalan natin doon sa mga pupunta uli ng airport para sa flight natin papuntang Manila. So guys, sana matawagan ako mamaya o para makauwi na po tayo sa bahay natin. So yan na po ng mga katukmol, tumawag na po yung OWA. Ayan, pinababa na po tayo at nandyan na daw yung sundong bus papuntang airport. Ayan guys, alis na tayo guys. Nandito na uli ako sa bus at papunta na kami ng Mactan Airport. Mag-aantay na lang kami ng panibagong flight po dun sa airport at hindi pa namin alam yung eksakto oras. Bye sa Boy Hotel. Maraming salamat po sa pag-accommodate sa amin at maraming salamat din sa housekeeping at saka sa mga securities na nag-a-assist sa amin at lalo na dun po sa nagpahiram ng adapter. Maraming salamat guys. Nag-iwan ako ng tip doon. Ito po yung mga kasama namin dito sa bus. Si ate, ano yung pangalan niya? Lorna. Lorna. Taga saan yun ate? Quirino. Ayun, Quirino. Tapos si ate doon. Ayan, from Bagao. Cagayan Valley. Cagayan Valley. Dito na kami sa airport. Ayan, Cebu Airport. Ayan po yung mga kasama ko. Uwi din po siya ng Davao. Tapos Cagayan. Mag-i-split na kami rito. Iba't ibang lugar na yung mga sasakyan namin. So kami pa Manila, yung iba parteng Visayas sa Mindanao. So kailangan guys, meron din tayong BOQ certificate na ipapakita dito sa departure. Hanapin po yan ng immigration dito. Diyan sa mga importante po yung sa One Health Pass din po makikita yung Bureau of Quarantine Certificate. I-screenshot nyo lang po doon. Ilalagay nyo lang po yung yung OSS number tapos ayun, lalabas na yung certificate tapos screenshot lang. Pwede na po yun. Ayan, pila uli ako dito sa papuntang Manila. Dito po yung lane ng OWA Manila. Tapos doon naman sa kabila yung mga papuntang Visayas at Mindanao. Doon. So naka-separate na sila. So guys, dito kami sa Lechonan. Team Zap TV po. Hindi po pwedeng dalhin yan? Dadali na lang namin, sir. Doon na lang kami Ayun, Team Tap. Ito po si ano yung pangalan niyo te? Cherry Blossoms. Ayun, Cherry Blossom, parang bulaklak lang. Si sir. Magkakasama kami sa isang eroplano. Papuntang Manila din yan, di ba? Yes, and finally, we're heading back to Manila. Ayun. From Dubai din, no? Yes, from Dubai. Ayun. So guys, makikita niyo yung sarili niyo baka bukas na makalawa. I-upload natin. Thank you. So order din ako ng lechon kasi yung gusto kong matikman na lechon sa Cebu. Isa na tayo. Ito yung presyohan nila guys. Sir, kuha po ako ng lechon rice. Ito po. Titirahin na ni Manong yung order natin.
Yan lang sir. At syempre, lalagyan nyo ng balat. Ayan. Ano ng balat? Asa imong lista pre? Pila pre? 1 kg lang? 1 kg o gusto ka chicken rice? Chicken rice. Nya ka to lahi po to siya ganiya? Oo. Ah. Yan po yung 319, sir. Yes po, iyan po ang 319 sir. Ayan. Ganyan po yung quantity ng 319 nila. Ayan. Wala na pong idadagdagan, sir. Ano lang kasi Joke sir? lang. Yung lagay ito rice. Ayan, may kasamang Ayan po. rice. May rice na po siya. Ito si sir, pakilala po kayo, sir. Anton po. Kanto ng Cebu. Ronald po, sir. Fresh lechon. Lolo Pinoy. Lolo Pinoy lechon Cebu. Cebu. So guys, meron tayong dagdag. Ayan o. Dinagdagan po ni sir. Ayun. Dito na po kayo sa Lolo Pinoy Lechon de Cebu. Aywa. Tiba-tiba na sir. Ayan, no? So guys, titikman na natin guys yung lechon. Ayan. Pilay ko nito pre. Sarap guys. Sarap ng lechon de Cebu. First time ko makatikim ng lechon de Cebu. Dito sa Cebu. Sasakay na ako ng aeroplano. So ayan guys, lilipat na kami. When I think of every time you let me down, I start to lose control. A lot of weakness. I never told you I was mad. I held it all inside. It don't even matter now. I wanna leave it all behind. It's all or nothing now. But each time I talk to you, I wanna crawl out of my skin with nowhere left to go. Sakit sa tenga, nakakabigay. Parang naputukan ng blabla yung tenga. What's going on? I'm not feeling sure the way I did before. Like an empty gun, nothing more to give, purely negative. I am going crazy, feeling sorry for myself. I'm standing naked. Will I ever see the end? Yes, guys. So guys, nandito na ako sa claiming ng baggage siya umiikot. Tayo lang natin guys yung bagay natin. Kasama pala ako na si Ate Che, no? Ate Cherish. Bale po may nagpadala po kasi sa akin tapos siya ang pick up. Ayun. Yan na guys yung baggage natin. Ayan yung champagne color. Champagne. So ayan guys, ito pa yung isa nating box. Ayun, come baby. Come baby, come baby. Ayan o. Ganyan natin guys. Ayun. Nakuha na po yung padala ni ma'am. Ayun. Saka ni sir. Ayan po. Bye po siya. Salamat. Ayan. Ito na yung sundo ko. Si Mahal, si Ate Dina, saka si Dime. Di kami. Tangkad pa sa akin. Tangkad di ba sa akin? Ikaw pa din. Ayan yung sundo ko. Ayan. Nagkita na naman kami ni Pogs. Ayan guys, si Pogs. So
sundo namin. Dito na kami sa MOA. Minute namin yung ate ko at saka yung pamilya niya. Ayan, dito si Nicole, si Isa, saka si Bayaw Eron. Guys, yung ate ko, panganay namin. Ay po si Papa. Pa! Pa! Hello, pa! Ayan guys, pauwi na po kami pero duman muna kami sa Jollibee Balagtas dito sa May Norte sa NLEX. Ano yan? Busog? So ayun po no, sa wakas nakauwi na din. Ayun. Ayan, first time ko rin po guys makauwi dito sa aming bahay. Yan no. Oy, may plastic pa. Ayaw malikabukan. Bukas tatanggalin namin itong plastic na to. Yung pangit tignan, mainit sa katawan. So guys, ang sarap po ng feelings na nakauwi ka na sa sarili mong bansa. At saka kapiling mo na ang iyong mag-ina, ang iyong pamilya. Sarap guys, sarap. Tapos hindi ko ma-explain yung feelings ko kung gaano kasarap na nakauwi na po tayo dito sa ating pamilya, dito sa sariling ating bansa. Ayan guys, yung mga OFW po dyan, yung mga katrabaho ko dyan, makakauwi na rin po kayo. Ayan, so guys, hanggang dito na lang po yung vlog natin. So hanggang sa susunod po, hanggang sa muli, ingat, God bless and peace out.